Hi everyone, it's me again, Inday Badiday Vlog. Welcome back to my channel. But first thing to do, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated ka sa lahat ng mga videos na mga gagawin natin. So guys, today, ipapakita ko po sa inyo kung paano gagamitin itong the Restream Bentonite Clay Mask with the Bragg Organic Apple cider vinegar. So guys, it's open. Ang una pong gagawin, huhugasan niyo po yung mukha niyo to make sure na walang mga makeup na natitira dyan. And then, kumuha po kayo ng bowl and a tablespoon. Pagkatapos, kumuha po kayo dito ng isang kutsara, ilagay dito sa bowl, at lagyan ito ng vinegar. Yung tama lang guys, yung alam nyo, pag nakikita nyo yung clay na siya, yung tamang tuyo lang, yung parang semento na minamasa na tamang-tama lang, at saka ilagay sa mukha natin. At ito guys, yung benefits niya dito, babasahin ko po, 100% natural and organic, balances pH levels in your body, prevents hangover when consumed after drinking, prevents breakouts by targeting internal toxins and bacteria, giving you a glowing and blemish acne-free. Okay? Treats acne, prevents breakouts and help clear up acne. Unclogs and shrinks pores, prevents blackheads, reduce appearance of scars, excellent natural exfoliator, evens out skin tone, leaves skin feeling softer. O, diba? So guys, ang gagawin po natin ngayon, ilalagay na natin ito sa mukha ko. So, ano na? Ginamit ko na to siya guys noon pa, months ago. And grabe guys, it's amazing talaga. Ang dami ko rin tigyawat before. And then, ang ginamit ko lang toner is yung apple cider vinegar. And then, nilagyan ko lang siya ng distilled water. Maraming distilled water. At konting apple cider sa mga lalagyan natin ng mga ano guys, yung mga wala ng laman. And then, pinaghahalo ko lang yun. Tapos, yun yung ginagawa kong toner. Tapos yun, kuminis ko yung mukha ko. May picture sana ako dati guys yung yung marami akong tigyawat. Sinave ko yun. Kaya lang na format yung cellphone ko, kaya, ayun, nawala. Maganda talaga to guys pag gagamitin to sa gabi kasi yung mga toxins natin natatanggal sa mga pang-araw-araw na mga ginagawa natin. Katulad ko na mahilig talaga ako mag-makeup, no? Pero may mga araw naman talaga. Pero pag umarap talaga ako ng camera, minsan nyo lang ako nakikita na naka-makeup kasi may nagagalit. Tinatanggal ko talaga. And then, kung napapansin nyo po, minsan nag-i-English ako kasi yung mga nagre-request po sa akin sa videos, bakit daw, hindi na maiintindihan. Sana daw, minsan mag-i-English naman daw ako. Hindi nag-i-English ako minsan. Para kahit pa paano, may maiintindihan sila. Diba guys? Pagkatapos guys, hahayaan natin ito siya about 10 minutes. Ganun lang. And then, pag natuyo na to siya, hilamusan lang natin. Tapos, iwasan ang pag-rub guys ha. Hindi natin dapat siya i-rub ng pag-ganon. Kailangan water lang talaga. No? So guys, babalik ako after 10 minutes or 15 minutes pag ito ay natuyo na. Ipapakita ko sa iyo kung anong itsura pag natuyo na po siya. So guys, this is how it looks.
And it's not really dry yet, but it's already 10 minutes, guys. So guys, we're going to wash my face now. So, look. I'm going to wash my face. So guys, dapat hindi natin irarab yung face natin. Gaganon lang yung water. Make sure you close your eyes and your mouth. So, ganun lang guys. Dapat hindi siya i-wrap. Sabunan lang siya. Tapos guys, pag napadry nyo na po siya, depende na po sa inyo kung ano yung moisturizing na ilalagay nyo. Kasi ako, iba naman talaga ang ginagamit kong moisturizing at iba naman sa inyo. So guys, napadry ko na yung face ko, napunasan ko na. Sige, nakdaan ka, napunasan ko na siya. And then, mamaya, ito na po siya. Mamaya, maglalagay po ako ng moisturizing. Depende na po sa inyo kung anong klaseng moisturizing na ilalagay ninyo. Kasi iba-iba tayo eh. So guys, that's it for today. Please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated po kayo sa lahat ng mga videos natin, mga inday, mga dudong. So mamaya po or bukas, may gagawin po kaming challenge and it's called secret. Later na lang siguro. Guys, bye-bye. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!